Ito ang mga ingredients sa ating gagamitin. Sibuyas, siling pangsigang, calamansi, suka, pero ang ginamit dito, sukang Ilocos. Pero pwede tayong gumamit ng sukang puti. Toyo, brown sugar, Himalayan salt, tokwa, at yung pork, yung liempo part. Ngayon, i-prepare na natin yung ating mga ingredients. Itong sibuyas, tanggalin lang natin yung both sides at saka yung balat niya. Tapos i-chop lang natin. Chop natin siya na maliit. Chop natin siya na maliliit. Parang ganito. Tapos sunod natin yung ating siling pangsigang. I-chop din natin siya. Gagawin natin yung patagilid na cut. Tapos magluto na tayo. Unahin natin yung liempo. Lagay na natin sa wok. Tapos lagyan natin ng Himalayan salt. At ng pamintang buo. Tapos maglalagay din tayo ng leeks. Pampadagdag lasa to sa ating liempo. At di puro alat lang ang ating malalasahan. Then, ilagay na natin yung tubig. Cover lang natin siya. Tapos pakuluan natin. After natin pakuluan at malambot na yung ating pork, hanguin na natin siya. Once mahango na natin yung pork, magsiset aside tayo ng 1/4 cup ng sabaw niya. After natin hanguin, chop na natin yung ating pork into bite-sized pieces. Dito sa liempo na nakuha natin, meron pa siyang buto. Tatanggalin lang natin yung buto. Hindi natin siya isasama doon sa ating gagawing Tokwa't Baboy. Iwalay lang natin siya. Ngayon, prito na natin yung tokwa. Lagay lang tayo ng mantika sa ating wok. Mga around 1 cup ng mantika. Since medyo makapal yung ating tokwa, mas okay kung medyo marami yung mantika na ating gagamitin. Ngayon, isa-isa na natin ilagay yung tokwa. Kung luto na isang side ng ating tokwa, baliktarin na natin para yung kabilang side naman yung maluto. Mag-ingat tayo kasi medyo matilamsik yung ating mantika. Kasi kahit papano,
yung kabilang side ng ating tokwa, nag-hold pa rin ng moisture yan. Kung luto na both sides ng ating tokwa, hanguin na natin siya. Ngayon, ito naman tokwa ang ating ikakat into bite-sized pieces. Ngayon, prepare naman natin yung sauce ng ating Tokwa't Baboy. Sa isang maliit na bowl, ilagay natin yung ating suka. Sukang Iloko yung ginamit ko dito. Pero pwede rin tayong gumamit ng white na suka. Sunod, ilagay naman natin toyo. Tapos, yung ating brown sugar. Sunod na natin yung kalamansi. Tapos yung pork broth na tinabi natin kanina. Tsaka yung chopped onion. Pati yung siling pangsigang na chinap natin kanina. Tapos panghuli, maglagay tayo ng ground black pepper. Tapos i-mix natin siya para matunaw yung ating brown sugar. Ngayon, imi-mix naman natin yung tokwa at saka pork sa isang bowl. Unahin natin yung tokwa. Tapos isunod natin yung pork. Pero medyo maliit yung bowl natin, kaya okay lang na wag masyadong puno para ma-mix natin mabuti yung ating tokwa at saka yung baboy. Habang nire-ready natin for serving yung ating Tokwa't Baboy, huwag po natin kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At huwag din po natin kalimutan i-click yung notification bell para updated tayo sa latest uploads. Gamit ang sandok, kukuha lang tayo ng 2 sandok ng ating sauce ng Tokwa't Baboy at ilalagay natin sa bowl. Dito sa preparation natin, hindi natin nilalagay lahat yung sauce doon sa ating bowl. Ito ay para yung susunod na kakain medyo crunchy pa yung ating tokwa. So sa ganito, siguro makakagawa tayo ng mga 5 to 6 servings ng ating Tokwa't Baboy. Ito na yung ating ginawang Tokwa't Baboy. I hope nag-enjoy po kayo sa ating ginawang Tokwa't Baboy. At hanggang sa muli, happy cooking!